Hello guys! Welcome to Berto Sari-sari. Ako po si Gilbert Mantilla. At syempre, ayan, medyo inaantok pa ako. So ngayon, meron tayo dito Air Jordan 1 Mid SE. Ito yung tinatawag na Brushstroke. Nabili ko sa Nike app. Yung box, kulay black. Then Jumpman logo, kulay gold. Size ito ay size 11. Colorway niya is sail black, cider, chili red. And retail price is $130. Then sa loob, tissue paper na may mga print mga number 23. And then ayan, ito yung ating pares guys. Kakaiba siya ngayon. Kakaiba siya sa kumpara sa mga ibang Jordan 1. So itong Jordan 1 Mid SE for kumbaga, kasi yung high medyo mahal yun, may kamahal like 190, 200. So ito siguro ginawa para yung iba yung maka-afford, diba? Saka maganda siya. So ang materials na ginamit dito is nubuck tsaka canvas. Ayan, makita nyo yung ating this may upper part. Ayan, made of canvas sa toe box. And then yung sa dila is made of canvas pa rin, dire-diretso yan. So ito okay ba kasi ito canvas, yung iba yung karaniwan sa Jordan 1 is made of nylon. Meron ako yung Jordan 1 kayo, made of canvas din siya, pero yung sa dila niya sa nylon tsaka siya, padded talaga. Pero ito hindi. And then dyan sa tongue, nakasulat yung naka-embroidered na Jumpman logo, tapos nakasulat yung Air. And then sa may toe part, kulay brown, light brown, light brown. Made of nubuck. Tapos makapansin nyo, para siya yung yung mga splattered paint. Iba-ibang kulay. Ganda yung, di ko nga lang alam kung ito yung genuine na materials o ano pa nung ginamit nila. So tapos dito sa may lateral side sa ankle part, then Jumpman logo, nakasama yung Jumpman logo na kulay black. Yung Jordan, Jumpman logo, I mean the Jordan Wings logo. Yan ang sulat Air Jordan. Tapos sa may medial naman, andyan yung swoosh. Yung mapapansin yung karaniwan sa Air Jordan 1 yung swoosh. Pero dito sa may lateral, ayan, iba diba? Brushstroke, para siyang pininta. Pero ang ganda ng dating yan. Ganda dating. And then sa midsole naman sa rubber capsule naman ang dyan, materials na ginamit. Then pagdating naman sa outsole, black outsole, siyempre yung one of the greatest traction. Tapos yun na yung Nike logo. And then sa loob naman, black yung sock liner, kulay black yung sock liner. And then sa insole, kumawa natin insole. Ayan. Jumpman logo kulay puti. Ayan. So ito bali wala niya siya sa Nike app. Mas mga siya reseller ng mga na website tulad ng eBay, StockX, Goat. Pero hindi mo siya ganun kamahalan. Or depende sa sizes na kung anong size ng sapatos nyo. So, eto true to your size. Pag bumili true to your size, pero ako lagi may extra na size para sa aking mga daliri kasi hindi ako komportable kapag true to your size yung sakto yung sapatos ko yung sa paa ko yung Jordan 1. So more than size 11 para may extra room para sa mga daliri para mas komportable. Tsaka maganda yung pamporma kahit saan mo pwede ibagay yung Jordan 1 kahit saan pwede. So ayan guys. Ayan, sana nagustuhan nyo aking unboxing ngayon. And kung bago pala kayo sa aking channel, please subscribe. So ayan guys, hanggang sa muli. Bye!